Morning mga kadayot, welcome back to my channel. Gagawa ako ngayon ng pinakrong kamuting kahoy. Yaon, igundit. Ito na dyan. Yaon. Kamuting kahoy guys. Yan, ang pakong talaga sa native. Dahil, May manok, ang lakas. Andiyan kasi yung camera sa likod. Oh, manok. Yung manok ng papa ko yan. Manok na pula. kaya parang-parang ka, nagkakagarabo. Kaming manok. Ganda ng araw ngayon guys, so mainit. Lalagyan ko to ng gata, tapos asin lang para tipid. Asin-asin lang tayo ngayon mga kadayot. Hindi ko kaya Masarap to pag may nyog. Ako kasi hindi ako mahilig sa sa matamis. Mas gusto ko yung maski sa chocolate. Hindi ako gaano Mas gusto ko pa nga yung asin lang. Maliliit pa kami, ginagawa ng mama ko yung may asin yung bigas. Ayan yung manok Magkara ito. Ang ganda. Native yan. Manok ng papa ko. Babae. Hoy, alis ka dyan. Katayin kita dyan Ang laki isa ito. Ang tawag dito sa amin ito, pakro. Pero sa Manila, nakabili ako nito noon. Doon sa Araneta, bumibili din ako nito noon. 3 piraso, 10 piso. 3 hiwa. Maliliit. Nasa sa inyo. Kung gusto nyo ilagay asukal, pwede. Pero pwede rin asin. Ako gusto ko asin. Iwa-iwain ko ito mamaya ng hati-hati. Ayan lang. Iwain ko ito. Ganyan lang. Yan. Ayun. Talsik. Yan. Sa Maynila, gaganto lang gaganto. Ganto lang sa Maynila, dati noon, 10 piso. Dito, 1 pisawa ka hanggang sa mapurga ka ng kamuting kahoy. Daming kamuting kahoy dito, libre lang. Basta magtanim ka. Pupunta kami doon sa tanim namin sa nasipit ng papa ko. Yung tumulong ako magtanim. Buhay na. Hingi ng mga manok ng papa ko. Yan mga kadayot. Magkukod kayo na ako ng nyug.
Oh, kukunin ko yung ano, tubig, sabaw. Yan. Kayat na ako ng nyog. Lalagay ko sa kamuting kahoy, pinakro. Naligo muna ako bago ako magkayod. Merienda namin ito mga kadayot. Para pa ako konti. Yan. Ganyan ang buhay probinsya mga kadayot. Pagkatapos ng tanghalian, magkayod na nyog para ilagay naman sa merindalan. Basa pa yung buko. Tapos pipigahin ko to. Ang una ko ilalagay doon ay tubig muna kasi papalambutin ko siya. Yung kamuting kahoy. Kayod ng kayod hanggang sa matapos. Shoutout sa lahat ng mga walang sawang nanonood sa mga vlog ko. Thank you sa mga hindi nag-skip. Ingat po tayong lahat. Dito ako nagkayod sa bahay ng mama ko. Ayan, mamaya. Ayan, mamaya naman. Magpipiga. Dagdagan ko ng isang baso. Yan, bubungkalan na namin mga kaadayot. Yan. Wow! May asin na siya mga kaadayot. Lalagyan ko na ng gata. Ito yung gata niya. Yan. Yan. Yan, pakuluin lang. May asin na ito mga kaadayot. Ayan. Ayan. Tatakpan ko siya pero hindi gaanong takip na takip para hindi mamuo yung gata niya. Ganyan lang oh. Yan, mamaya. Balik na lang kami mga kaadayot pag kakain na kami. Pagluto na siya. Hello guys! Luto na po ang aming pinakrong kamuting kahoy. Sabihin mo na, kain na po tayo guys!
Ito na siya. Luto na. Ayan. Ang daming ano. Yan o. Kumikinang sa gata. O, ayan o. Sobrang kinang niya sa gata. Asin lang mga kadayot ang lagay nito. Kain po tayo. Manok. Krokot ni Papa. Abo lang ko yan. Ang sarap. Mga kadayot. Hindi na libre. Ulamin natin. Wala mo na ito like bubol. Tuwan-tuwa yung anak ko sa manok. Lutoy natin ulam. Sus. Ama mo. Ang daldal mga kadayot ng bunso ko. Eh, kukain ka na. Nakita. Sarap. Lutoy tayo ni. Gutom na gutom ako. Tamo, lutoy daw, no. Tayo namin ako tubig sa pasto. Ano daw lutuin yung manok. Ayaw ipaluto ng anak ko. Kaya nga, lutoy. Ulam. Sarap. Ang sarap talaga pag may gata yung gamuting kahoy. Hindi, kung, palagluto-luto, pwede naman asukal. Kung gusto nyo, mahilig kayo sa matamis. Pero kami, ako kasi, hindi ako mahilig sa matamis. Ito na yung bako. Nag-tiktok ko tako yung si Quintes. Dahil magpakulong na. Yung kapatid ko, magkahubad pa. Yan. Live, ah? Babay yung mga kadayot at nandito rin ang gugulo naman ng aking kapatid. Ay, mga kadayot! At saka anak.